Kaya mo bang talikuran ng lahat? Talikuran ng kayamanan, kapangyarihan, at maging ang iyong tahanan at inang bayan? Talikuran ng lahat sa ngalan lamang ng iyong pananampalataya? Ano nga ba ang kaya mong isakripisyo sa ngalan ng iyong paniniwala? Ito ang tunay na kwento ni Takayama Ukon. Sikat na sikat ngayon ang palabas sa Shogun na nagpapakita sa atin ng katapangan, kagitingan at ang masalimuot na dramang politikal noong mga panahon ng mga samurai. At ang buhay ni Takayama Ukon ay nagbibigay sa atin ng isang halimbawa ng isang kamanghamanghang kasaysayan ng isang daimyo noong mga panahong ito. Sa kalagitnaan ng mundugo at magulong panahon ng Sengoku, siya ay bininyagan bilang isang Kristiyano sa murang edad na 11 at ang kanyang buhay ay naging saksi sa matinding pagsubok dahil sa kanyang pananampalataya na humantong sa kanyang pagkawala ng lupain at katayuan sa lipunan. At sa huli, siya ay napilitang magtungo sa kapuluan ng Pilipinas bilang isang exile o sa madaling salita siya ay ipinatapon mula sa kanyang inang bayan. Ano ang nagtulak sa isang makapangyarihan at iginagalang na samurai upang mag-iba yung dagat? Bakit nga ba siya ipinatapon sa Pilipinas? At ano nga ba ang mga aral na ating matututunan at mapupulot mula sa buhay ng isang makasaysayang daimyo tungkol sa kasaysayan ng ugnayan ng Japan at Pilipinas? Halina't alamin natin. Mabuhay o sa Kapampangan, luwid kayo. Ako po si Kirby Araulio, ang inyong friendly Pinoy historian. At kung bago kayo dito, gumagawa ako ng mga video tungkol sa ating mayamang kasaysayan, makukulay na mga kultura at marami pang iba. Kaya naman huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification para sa karagdagang kaalaman tungkol sa Pilipinas, Timog Silangang Asya at iba pa. Pero bago natin simulan ang ating kwento ngayong araw, ay nais ko munang pasalamatan isang taus-pusong pasasalamat at isang special shoutout kay Dr. Ernesto De Pedro. Takalpong salamat, maraming salamat po for all your hard work in uplifting the legacy of the Blessed Justo Takayama Ukon. Okay, so let's begin. Sino nga ba si Blessed Justo Takayama Ukon? At bakit nga ba siya makasaysayan hindi lamang sa Japan kundi pati na rin sa Pilipinas? Sa makulay na kasaysayan ng Japan, si Takayama Ukon ay tumatak hindi lamang bilang isang samurai, kundi bilang isang tagapagmana ng isang kilalang angkan. Mula sa lahi ng magiting na si Prinsipe Atsuzane, ang maalamat na anak ni Emperador Uda, ang kanilang magiting na angkan ay kilala sa kanilang impluwensya at kapangyarihan sa lipunang feudal ng Japan. Ang kanyang pinagmula na hindi lamang nagbigay sa kanya ng mataas na katayuan sa lipunan, kundi nagtakda rin ito ng landas para sa kanyang mahalagang papel sa kasaysayan ng Asya. Ang kanyang amang si Dario, na isang kilalang leader sa mga larangan ng relihiyon at politika, ay buong pusong yumakap sa Kristyanismo noong 1563. At ang pag-convert ni Dario sa simbahang Katoliko ay nagkaroon din ng malalim na impluwensya kay Ukon, na nagudyok sa kanya na pagsamahin ang kanyang marangal na pamanang ugat at malalim na pananampalataya. Ang pagsasanib ng pananampalataya at tungkulin bilang isang leader ay hindi lamang naghubog sa personal na pagkakakilanlan ni Ukon, kundi nagbigay daan din ito sa kanyang natatanging pamanang kasaysayan. Kinilala siya sa kanyang kakayahang mag-navigate sa komplikadong ugnayan at mundo ng kapangyarihan, pananampalataya at kultura sa panahon ng Sengoku, na isang yugto ng kasaysayan na puno ng matinding mga labanan at mga intrigang politikal. Sa ganitong mundo, ang buhay at mga desisyon ni Ukon ay nagsilbing mahalagang halimbawa ng makulay at komplikadong interaksyon ng kapangyarihan at relihiyon sa Japan. Isang pagpapakita ng kanyang kagitingan bilang isang leader na hindi lamang mandirigma sa labanan, kundi isang mandirigma ng pananampalataya. Lingid sa kaalaman ng marami, isinilang si Takayama Ukon sa isang kastilyo sa lalawigan ng Setsu at hindi sa Takatsuki Castle tulad ng madalas na pinaniniwalaan ng marami. Sa kanyang murang edad, nasaksihan niya ang walang tigil na digmaan at ang walang tigil na pagbabago ng mga alyansa sa panahon ng Sengoku. Sa ilalim ng patnubay ng kanyang ama na si Dario, madalas lumipat ang kanilang pamilya mula sa iba't ibang mga lalawigan ng Japan upang mapanatili ang kanilang kapangyarihan at makipag-alyansa sa iba pang makapangyarihang angkan ng Japan. At ang mga makulay na karanasang ito ay naging mahalaga sa paghubog ng karakter o pagkatao ni Takayama Ukon. Mula sa murang edad, natutunan ni Ukon ang sining ng diplomasya at digmaan.
Mga kasanayang kalaunan ay nagtakda sa kanyang pamumuno at galing sa pakikidigma. Ang pamumuhay sa iba't ibang kapaligiran ay nagbigay daan din upang siya ay magkaroon ng isang malalim na pangunawa sa komplikadong politika at malalim na kultura ng kanyang bansa. At habang sila ay naglalakbay sa iba't ibang mga lalawigan ng Japan, hindi lamang ang samurai code ang nagkaroon ng impluwensya kay Ukon, kundi pati na rin ang mga Kristiyanong prinsipyo at pananampalataya na buong pusong niyakap ng kanyang pamilya. At ang pagsasanib ng mga impluwensyang ito ay bumuo sa kanya ng isang kakaiba at makulay na pagkakakilanlan o identity, ang pagiging isang samurai na may malalim na pananampalatayang Kristiyano at makabagong pananaw. Mga katangiang maghuhubog sa kanyang mga natatanging kontribusyon sa kasaysayan at pananampalataya ng Japan. Pero bakit nga ba sila naging Katoliko? Paano nga bang naging Kristiyano ang isang tanyag na angkan ng mga magigiting na samurai? Noong taong 1563, isang makasaysayang pagbabago ang naganap sa angkang Takayama na makilala ni Takayama Tomoteru, ang isang misyonaryong Jesuita na si Gaspar Villela sa bayan ng Nara. Ang pagtatagpong ito ay nagdulot ng isang malalim na pagbabago sa kanilang pananampalataya pagkat buong pusong tinanggap ni Takayama Tomoteru ang Kristyanismo. At dahil dito siya'y bininyagan bilang Dario, isang bagong pangalang Kristiyano bilang pagpapahayag ng kanyang bagong paniniwala. Sa murang edad na 11, bininyagan din si Ukon. Pinili ang pangalang Kristiyano na husto na nangangahulugang makatarungan. Hindi lamang personal na pananampalataya ang kanilang inalagaan, kundi aktibo rin sila sa pagtataguyod ng Kristyanismo sa Japan. Sa katunayan, ang kanilang kastilyo ay naging santuaryo at sentro ng mga gawaing Kristiyano na nagbigay daan din para sa mga misyonaryong Jesuita na magbahagi at magpalaganap ng kanilang mga aral at magbigay inspirasyon sa maraming mga Hapon. Sa ilalim ng impluwensya ng angkang Takayama ay lumago ang Kristyanismo sa kanilang mga teritoryo. Sa katunayan ay umabot sa mahigit 20,000 katao ang mga nag-convert bilang mga Kristiyano. At hindi lamang basta bilang ang kanilang hinangad, kundi ang pagtatayo rin ng maraming mga simbahan na nagpatibay sa isang lumalagong komunidad ng mga Kristiyano sa Japan. Kaya naman hindi may tatanggi na ang dedikasyon nilang ito sa pagpapalaganap ng Kristyanismo ay isang makabuluhang yugto sa makulay na kasaysayan ng Japan na nagpapakita ng malalim na pagsasanib ng pananampalataya at pamumuno sa buhay ni Takayama Ukon. At ang kanila mga espiritual na pamana ay nag-iwan din ng hindi maburang marka sa mga relihiyon sa kanilang mga pinamumunuan na nagtatag ng matibay na presensya ng Kristyanismo sa kapuluan ng Japan. Sa murang edad na 16, ipinamalas na ni Takayama Ukon ang kanyang kahusayan sa larangan ng digmaan sa pagtatanggol ng kastilyo ng kanyang angkan. Bilang Panginoon ng Takatsuki Castle, kanyang itinatag ang kastilyong ito bilang isang mahalagang moog ng depensa o defensive fortification. Pinatibay niya ang kanyang reputasyon bilang isang henyo sa larangan ng digmaan. Sa kanyang mahusay na pamamahala ng mga taktika sa pagkubkob o siege tactics at ang kanyang kakayahang magbigay inspirasyon at pamunuan ng kanyang mga mandirigma laban sa mas malalaking mga puwersa ay kinilala siya bilang isang bihasang mandirigma at henyong strategist. Sa katunayan ay umabot sa rurok ang kanyang karerang militar nang siya'y maglingkod sa ilalim ng mga watawat ni Oda Nobunaga at Toyotomi Hideyoshi, dalawa sa pinakamaimpluwensyang pinuno sa pagkakaisa o pag-unify ng Japan. Sa kanyang paglilingkod sa mga daimyong ito, lumahok si Takayama Ukon sa mga pangunahing labanan na kritikal sa kanilang makasaysayang kampanya upang pag-isahin ang kapuluan ng Japan. At hindi lamang niya ipinakita ang kanyang katapatan, kundi pati na rin ang kanyang malalim na kakayahan sa pagpapatupad ng mga komplikadong estratehiyang militar. At ang kanyang magiting na serbisyo sa ilalim ng mga makapangyarihang mga daimyong ito ay hindi lamang nagpatunay ng kanyang katapatan at kagitingan, kundi nagbigay rin sa kanya ng mga mas malalawak pang lupain at katanyagan. At ang mga madiskarteng kasalan at alyansa na kanyang binuo sa mga panahong ito ay lalo pang nagpatibay sa kanyang posisyon sa loob ng feudalismong Hapon, pagkat pinalawak pa niya ang kanyang impluwensyang politikal at ang pamana ng kanyang magiting na angkan. Sa pagbabalanse ng kanyang malalim na pananampalataya at kanyang mga tungkulin bilang isang daimyo ay hinubog ni Takayama Ukon ang takbo
pagtutubo ng kanyang mga lupain na siya namang nag-iwan ng isang pangmatagalang tatak sa kasaysayan ng Japan. Sa gitna ng kanyang mga tagumpay sa larangan ng digmaan, ipinakita rin ni Takayama Uko ang kanyang kahusayan sa iba't ibang mga larangan, gaya ng sa sining ng Japanese tea ceremonies, isang tradisyon na may malalim na ugat sa kulturang samurai. At bukod sa pagiging isang military strategist, ay naging tanyag rin si Takayama Uko bilang isang icon sa kultura, kung saan itinaas niya ang seremonya ng tsaa mula sa isang ritual patungo sa isang pilosopikal at spiritual na sining. At ang kanyang pagsunod sa mga prinsipyong ito, gaya ng harmony, respect, purity at tranquility o ang pagbibigay galang, kalinisan at katiwasayan, ay sumasalamin din sa mga pangunahing prinsipyo ng kulturang samurai. At sa ilalim ng gabay at mga turo ng tanyag na tea master na si Seno Rikyu, ay naging kilala ang mga tea ceremony ni Takayama Uko sa kanilang kagandahan at lalim na spiritual, na siya namang nakaimpluwensya sa marami niyang mga kapwa samurai. Pinagsama niya kasi ang mga pagpapaunlad ng sarili sa mataas na antas ng sining at kultura at sa mga aspetong pandigma ng buhay samurai, na sila namang nagdagdag ng mga bagong dimensyon sa kanyang makulay at malalim na pagkatao. At bukod dito, lingid sa kaalaman ng marami, ay noong mga panahong ito ay may malalim ding ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Japan. At kabilang na dito ang mataas na pagpapahalaga sa mga tinatawag na Luzon jars. Ang mga banga na ito na inangkat ng mga Hapon mula sa kaharian ng Luzon ay ginagamit sa Japan para sa pag-iimbak ng mga dahon ng tsaa. At ang mga tanyag na Luzon jars na ito ay pinahahalagahan ng mga Hapon dahil sa kanilang natatanging kakayahan na mapanatili ang kalidad ng mga dahon sa mahabang panahon. At ang mataas na pagtingin sa mga Luzon jars na ito ay hindi lamang nagpapakita sa atin ng mga maaagang ugnayan ng kalakalan sa pagitan ng ating mga ninuno, kundi nagpapahiwatig din ng malalim na pagpapahalaga sa kultura ng isa't isa, partikular na sa mga tradisyon ng seremonya ng tsaa. At hindi lamang sa mga tahimik na silid ng tsaa nagtatapos ang mga intelektual na pagpupunyagi ni Ukon, pagkat ang kanyang mga teritoryo ay naging mga sentro ng kultura kung saan masiglang itinataguyod ang mga sining at pag-aaral. Ang paghahalo ng kanyang kagitingan sa digmaan at ang kanyang buong pusong pagyakap sa sining ay nagpapatibay kay Takayama Ukon bilang isang huwaran ng ideal na samurai, isang halimbawa ng balanse sa pagitan ng lapis at espada. Siya nga pala, kung meron kayong mga ideya ng mga topics o mga kwentong kasaysayan na nais nyo mapanood dito sa channel ko, ay huwag mahiyang i-comment sa ibaba. Pero sa ngayon ay balikan muna natin ang kwento ni Takayama Ukon. Bakit nga ba pinatapon sa Pilipinas ang isang tanyag at iginagalang na magiting na samurai warrior? Ano nga ba ang meron sa Pilipinas para sa isang tanyag at iginagalang na daimyo gaya ni Takayama Ukon? Sa huling bahagi ng 1580s, nang magsimulang magbago ang klimang politikal ng Japan sa ilalim ng pamumuno ni Toyotomi Hideyoshi, ay naranasan ni Takayama Ukon ang matinding pag-uusig dahil sa kanyang matibay na pananampalatayang Kristiyano. Pagkat noong mga panahong ito ay tinuturing isang banta sa kapangyarihan ng shogunate ang Kristyanismo, lalo na't nakita ni Toyotomi Hideyoshi kung paano ginamit ng mga Kastila ang simbahang Katoliko upang palakasin ang kanilang pananakop sa Pilipinas. Kaya naman noong 1587 ay naglabas si Toyotomi Hideyoshi ng isang batas na nagbabawal sa relihiyon ng Kristyanismo, na siya namang nagresulta sa pagkakawasak ng mga simbahan at ang madugo at bayolenteng pag-uusig sa mga Kristiyano sa Japan. Kaya naman naharap si Takayama Ukon sa isang mapait na sitwasyon, isang mahirap na desisyon. At sa bandang huli ay pinili niya ang kanyang pananampalataya kaysa sa kanyang kapangyarihan at mga lupain bilang isang makapangyarihang daimyo, isang hakbang na sumasalamin sa kanyang malalim na debosyon at integridad. At bilang resulta, isinuko ni Takayama Ukon ang kanyang mga lupain at titulo. At sa kasawiyang palad noong 1614, sa patuloy na pagtindi ng pag-uusig laban sa mga Kristiyanong Hapon, ay napilitan si Takayama Ukon at ang kanyang angkan na tumakas patungong Maynila, at kasama rin nila ang higit pa sa 300 na iba pang mga Kristiyanong Hapon. At sila'y umalis at naglayag mula sa Japan noong November 8, 1614. At sa kanilang pagdating sa Maynila noong December 11,
ay winelcome sina Takayama Ukon ng isang matatag na komunidad ng mga Hapones sa distrito ng Dilao na mas kilala ngayon bilang Paco sa Maynila. At ang makasaysayang distritong ito ng Dilao na opisyal ay tinatag noong 1585 ng mga Kastila upang subaybayan ang lumalaking bilang ng mga Hapones sa Maynila ay kalaunan ay naging isang lugar kung saan nakapagtatag ang mga Hapones ng isang masigla at maginhawang komunidad. Subalit sa kabila nito ay hindi naging madali ang paglalakbay ni Takayama Ukon at sa kanilang pagdating sa Maynila ay mabilis na lumala at lumubha ang kalusugan ni Takayama Ukon. Kaya naman sa kasawiang palad ay pumanaw siya noong taong 1615, ilang buwan lamang matapos ang kanilang pagdating sa Maynila. At ang kanyang pagpanaw ay naging isang makapangyarihang simbolo ng katatagan at sakripisyo para sa kanilang pananampalataya. At dahil dito, kinilala ang kanyang malalim na impluensya at siya'y binigyan ng isang grandeng state funeral sa Pilipinas. Isang patunay ng respeto at paghanga na kanyang tinamo mula sa mga mamamayan ng Pilipinas. At ang kanyang mga huling araw sa Maynila ay nagsilbi ring isang katibayan ng katatagan ng isang mandirigmang may malalim na pananampalataya at taus-pusong pagmamahal sa kanyang mamamayan. Ang pamana ni Takayama Ukon sa Japan at sa Pilipinas ay sumisimbolo ng malalim na pananampalataya at katatagan. Siya'y ginagalang dahil sa kanyang matatag na katapatan sa simbahang Katoliko sa kabila ng matinding pag-uusig. At ang impluensya ni Takayama Ukon ay nagsilbing tulay din sa malalim na ugnayang kultural at spiritual sa pagitan ng mga Kristiyanong Hapones at Pilipino. Halimbawa na rito ang unang santong Pilipino na si San Lorenzo Ruiz na nagpatuloy sa pagpapalaganap ng Kristyanismo sa Japan. At kung tutuusin, ang makasaysayang landas ni Takayama Ukon patungo sa pagiging opisyal na santo ng simbahang Katoliko ay nagpapakita rin ng malawakang pagkilala sa kanyang mga prinsipyo at ng malalim na impluensya ng kanyang buhay na pinatnubayan ng kanyang malalim na pananampalataya. At sa pamamagitan ng kanyang iniwang pamana ay makikita natin ang isang huwarang kabayanihan na nagbibigay inspirasyon sa mga sumusunod na henerasyon upang bigyang halaga ang integridad at pananampalataya. Mahalagang tandaan na ang mga ugnayan sa pagitan ng Japan at Pilipinas ay higit pa sa mga karaniwang naratibo ng Kristyanismo at kalakalan, pagkat ito'y umaabot sa maraming mga siglo ng malalim na ugnayan sa pagitan ng ating mga ninuno. Isang mahalagang halimbawa na rito ang Revolt of the Lacans o ang Tondo Conspiracy noong 1587 hanggang 1588, isang malawakang sabuatan sa Asya kung saan ang mga Hapones ay sumusuporta sa mga dato ng Luzon upang palayain ang Pilipinas mula sa mga Kastila, na siya namang nagpapatunay sa matagal ng mga alyansa sa pagitan ng ating mga ninuno. Sa mga panahon ring ito, ang kalakalan ng mga mahalagang mga bagay tulad ng Luzon jars, indigo, beeswax at balat ng usa ay umunlad. Sa katunayan, ang balat ng usa mula sa Luzon ay naging mahalagang gamit sa paggawa ng mga Japanese samurai armors. Lingid sa kaalaman ng maraming Pilipino, sa kabila ng kolonyalismo sa ilalim ng mga Kastila, ay malaya pa ring maglayag ang mga Kapampangan upang makipagkalakalan sa mga Hapones. At ito'y nagpatuloy hanggang sa ika-17 siglo, isang mahalagang bahagi sa mayamang kasaysayan ng Pilipinas na madalas makalimutan ng marami. Ang kabanatang ito ay isang katibayan sa napakakulay at mayamang ugnayan sa pagitan ng dalawang kapuluan, na siya namang sumasalungat sa mga naratibong kasaysayan ng mga mananakop kung saan ipinapakita na tila ba walang kabihasnan o sibilisasyon ng ating mga ninuno. Sa katunayan, ang mga sinaunang ugnayang ito ay nagpapakita rin ng isang ugnayan na batay sa magkatulad na interes at respeto sa isa't isa. Kaya naman ang muling pagsusuri sa mga ugnayang ito ay nag-aalok at nagbibigay sa atin ng mas malawak na perspektibo at mas malalim na pangunawa kung saan makikita natin ang napakakulay na kultura ng ating mga ninuno, na siya namang humubog sa politika at lipunan ng ating kapuluan sa loob ng napakaraming mga siglo. At ang paglalakbay na ito sa ating kasaysayan ay hindi lamang nagpapayaman sa ating pangunawa sa ating ugat na pinagmulan,
kundi nagbibigay pugay din sa pamarang iniwan ng mga tulad ni Takayama Ukon na ang buhay ay isang makulay na halimbawa ng napakayaman at malalim na ugnayan ng ating mga lipunan. Sapagkat si Takayama Ukon ay isang mandirigmang pinanday hindi lamang sa mga kastilyo at larangan ng digmaan, kundi pati na rin sa larangan ng pananampalataya at paninindigan. Katulad ng mga kwento sa sikat na palabas na Shogun, ang buhay ni Takayama Ukon ay nagpapakita sa atin ng pamanang kagitingan ng mga samurai at ng lalim ng kanilang pananampalataya. Ang kahanga-hangang buhay ni Takayama Ukon ay hindi lamang isang kwentong pangkasaysayan, pagkat ito ay nagbibigay diin din sa mayaman at makulay ngunit madalas na makalimutang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Isang napakalalim na ugnayan na kung tutuusin ay patuloy pa ring humuhubog sa ating mundo hanggang sa kasalukuyan. At hanggang dito na lamang muna sa ngayon. Pero syempre, bago tayo magpaalam, ay nais ko munang pasalamatan ang lahat ng aking mga patrons, subscribers at mga viewers gaya ninyo na taus-pusong sumusuporta sa paggawa ko ng mga video gaya nito. At kung gusto nyo akong tulungang gumawa pa ng mas marami pang mga video gaya nito, ay huwag mahiyang sumali at maging patron sa aking Patreon o maging miyembro ng aking YouTube channel. Maaari nyo ring bilhin ang alinman sa aking mga aklat, coloring books, e-books at iba pa mga merch tungkol sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas, Timog Silangang Asya at marami pang iba. Maraming salamat po o sa Kapampangan, dakal pong salamat kay Kongan at syempre sa Hapones, domo arigatou gozaimasu. Hanggang sa muli, kita-kits o sa Kapampangan, Mikitix at sa Hapones, matane!